tayo sa Wasaga. Linggo ng umaga, alas 10. Fall season. Wala masyadong tao. Tahimik sa lugar mga ka-Just Vlog Ones. Ayun o. Malamig na kasi mga ka-Just eh. Yan. Kaso naka t-shirt ako ngayon kasi nasa 21 degrees pa. Sa weekday na to, by next week nito malamig na. And kailangan na nating mag sweater, naka jacket. Yun, napansin ko mga ka-Just oh. Dati tubig to dito, ngayon medyo bumaba yung tubig dito oh. Hanggang dito na lang. Minsan hanggang doon yan sa ano, kalsada oh. Diyan din aabot yung tubig. Ngayon ang haba ng ano, hunasan. Good morning mga ka-Just Vlog Ones. Kambay lang ta dito mga ka-Just Vlog Ones sa Wasaga Beach. Tingnan natin ano yung progress dito. Oh, ginawa na pala tong parking lot. At ito, ano to? Entrance only. Try natin papasok dito mga ka-Just. Explore natin ang beauty ng Wasaga. Yung iba picture lang ginagawa nila. Yan. Wow! Yan. Saga. Ha? Nagtuunog drive ang tiko. Kaya pala. Gala ko bakit. Ano yan nila. Dalang beach dito pag mga alas 6 mga ka-Just, maganda. Ayan mga ka-Just Vlog Ones, tatawid lang tayo. Dito tayo sa Wasaga. Linggo ng umaga, alas 10. Fall season. Wala masyadong tao. Tahimik sa lugar mga ka-Just Vlog Ones. Ayun o. Malamig na kasi mga ka-Just eh. Ayan. Kaso naka t-shirt ako ngayon kasi nasa 21 degrees pa. Wow! Sa weekday na to, by next week nito malamig na. And kailangan na nating mag sweater, naka jacket. Yun, napansin ko mga ka-Just oh. Dati tubig to dito. Oh no! Ngayon medyo bumaba yung tubig dito oh. Hanggang dito na lang. Minsan hanggang doon yan sa ano, kalsada oh. Diyan din aabot yung tubig. Ngayon ang haba ng ano, hunasan. Ang haba oh, mga ka-Just, unbelievable. Oh, lumayo ang tubig. Oh, dati nung unang punta namin, nandun lang oh, mga 5 meters hanggang doon sa daan. Ngayon hanggang dito na. Oh, anong nangyari? Malinaw sana mga ka-Just oh. Yan, ang linaw ng tubig. Wow! Diba ka ba? Ano masabi mo? Wala pa akong masabi. Nawala si Kamags mga ka-Just. Sarap maligo. Kaso ang lamig na. Yeah, masarap sana maligo. Lamig. Kaso malamig lang. Lamig. Ang lamig ng tubig. Malamig din ang hangin. Malamig din ang hangin. Ngayon ang araw. Yan mga ka-Just Vlog Ones. Yan ang nangyayari dito ngayon sa Wasaga. Wala masyadong tao. Tambay ka lang dito. Ganda kasi niya kasi flat siya eh. Dapat dire, ano sa pwede. Oh, why me like over here? My feet here in my
hurry up. Yan mga kadyas, dito tayo sa Wasaga Beach. At ito yung Georgian Bay, one of the 5 greatest lakes. Wow! Dito sa North America mga kadyas. Bang imong lawas diri pa. Ay tako ba imong lawas? Yan mga kadyas, picture lang. Go. Choreographer na si ano, Jessica mga kadyas. Wait, the sun. Tak-tak mga kamags. Ha? Daming buhangin. Tak-tak. Tak-tak-tak-tak-tak. Tak-tak. Tak-tak mo. Kadyas, picture lang tayo. Parang tayong ibang magawa dito. Dito tayo sa Wasaga. Ito yung the beach bar and grill nila. Wala, sarado. Tapos na yung maligayang araw dito mga kadyas. Oh no! Phone ninyo, ako alang. Imo lang. A few moments later. Yan muna, bye-bye Wasaga mga kadyas. Punta lang muna tayo sa daanan natin, yung Blue Mountain. Hindi tayo kasi nag-picture doon. Tapos noon, 20 minutes lang tayo doon, alis tayo agad. Nakakita tayo ng parking kasi alas 11 na ng tanghali. Quarter to 12 na. Sana hindi tayo tatagal doon. Sana lang. Kadyas, see you there. Kita kits doon. Ganda ng mga puno mga kadyas. Kulay apoy. Kaya dito may cottage ka. Kaya ngayon bakasyonan mo. Stress ka sa trabaho mo. Pagka dito. Bro. Whoop. Yeah. Ano yung nakikita ko mga ka-Just Vlog Ones natin dyan. Sunod lang. Tutok lang kayo. Ito sa channel natin. Yan, ganda ng panahon ha. Wow! Liwanag, sunny morning ng Sunday. Sunny morning. Tikling na tikling yung kahoy nila dito mga kadyas. Oh, tikling na tikling. Yan mga kadyas Vlog Ones. Yan sa unahan. Yung bundok na yan. Yan ang Blue Mountain. Pupuntahan natin ngayon. Ganda dito sa Collingwood. Peaceful. Oh, tahimik na ano, lugar. Ganda pagkalatag ng mga ano nila, Lamb Street. Lalo na itong mga kahoy na to na nagtuturn dilaw na yung dahon niya. Wala kang stress dito kahit meron kang babayaran.
kadyas. Ganda ng mga bahay dito. Kira naman. Wow! Yan na? We kind of went the other way. We kind of went straight. But I guess we go here. Eh, pwede naman dito no. We just went straight. Ito. Ito babaw. From Puyuchut. Bugaw. Oh my goodness! Oh no! I don't even want to go out anymore. Yung mga panulit na eh. Ano na din ang nandun na? Yeah, man. A few inches later. Welcome back mga Kadyas Vlog Ones. Balik na naman tayo dito sa Blue Mountain. Oh no! Haling tapat. Maganda ngayon, sunny. Linggo ng umaga. At makikita talaga natin klarong-klaro. Tapos yung mga dahon, maliwanag. Ayan, kitang-kita mo yung kulay ng mga dahon. Right ka, Mags? Yes. Susulitin lang natin. Red na red. Orange. Gawin natin na maging 30 minutes lang yung walk around natin dito. Kaya gawin natin na makuha natin ng 30 minutes pag libot-libot dito. Katapos niyan, tapos niyan, uwi na tayo. Yan lang. Yan, so picture tayo doon sa Blue Mountain. Yung big letters kung meron sila dito, tulad doon sa Wasaga. Right mga kamags? Yes, yes, yo! Alright. Stay put lang dyan mga kadyas. At eto na, pisahan na natin. Take pictures din niya. You wanna take pictures here? Pang remembrance. Yan, wala namang ibang malaki na tulad sa Wasaga. Diba? Alright, picture sila mga kadyas. Yung bulsita mo, Jessica. Tapat yan doon dyan. Oh, yung basurahan. Itapon mo yan doon, no? Dyan lang yan sa likod. Sa likod mo na lang lagay. I want to throw it out. Tore it out, tore it out. Tore it out, tore it out. Are we keeping these shirts on or no? Yeah. You gotta change your shoes, right? Active pa yung Spartan mga kadyas. May race pa ang nangyari ngayon dito. Yan. Walk tour.
Diyan tayo kagabi mga kadyas. Tulos Balus. Go there. Little Lake. Yan ay na Grace. Pagpatunga. Oh no! Like Benny did a 10K. Good job, guys. Good job. Lots of follow the arrow. Come on.
så zippline med klar chatten. De har åkt chatten då, men jag är Chatten bem? Você compra em casa, isso para ti, por uma vez na galera. Akyat sila mga kadyas. Vaya, Calita con uno de los... After that, Gabby, you wanna go, right? Okay. So after Oh no! Kani. So ay ana og gamay kasi mo tugtog. Gas na siya para sa buko. Accept the challenge niya. Di mo kukusog. Kusog ni mong lakaw. Look at the kids mga kadyas. Yan o. Nag-i-enjoy yung mga bata. Bata, matanda. Lalo na pag mga lalaki. Yan. Gustong gusto nila yan. I'll wait for you. Yan, mga kadyas vlog ones. Akyat na tayo. Ito lang yung side na libre. Yeah. Dati doon sa harapan sa may gitna. Pwede doon mag-hike ka. Ayan mga kadyas, zipline. Oh no! Ayan na, ayan na.
Oh, no, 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 no. You have to buy a pass. Yeah, next time you have to buy a pass. Dapat hindi ka takot. Hindi ka maghadlok-hadlok. Hindi siya kaya maunay. Bridge runners. Bridge runner at ako sa canopy climb, Pirate Challenge. And you go to the timber challenge. Just vlog once. Kaway-kaway naman dyan. Blue Mountain. Para nice day. Ganda ng araw. Ay no, kaya I saw. Ganda ng sikat ng araw. Ang liwanag. Di masyadong malamig. Tamang-tama lang. Hindi rin mahangin. Kaya ang daming taong pumupunta ngayon dito. Ah, dala di siya kaya. Kasi ito ng village sa kuan kayo. Day. Kata na nga sa mga tiguang oh. Oh no! Katkatan ka sa mga tiguang. Yeah. Mas lah ninya.
Yun lang lahat mga ka-Jazz. Na-spend natin yung weekend natin dito sa Blue Mountain. Bago nyan pumunta tayo ng Wasaga. Tapos dito nag-try tayo ng night and day ng mga video natin para masaksihan natin yung kaguluhan dito. At ayun, natapos rin ng mga isang oras. What a nice weekend and a sunny day sa araw na to, sa fall season. Kaya nakuha na natin yung madahon na kukulay yellow at pula. So yan, next time ulit tutok lang dito sa channel natin. We just only vlog at once kay Just Vlog Once. Bye!